Next, Katutubo. Ano? Yung oras mo din. True. I think we're close. Bakit tayo? Bako-bako. Wow, palusong. Ito nga. Pero mabako yung support natin ngayon sa side natin. Ano tayo? Ano? Bawal ba? Ano? Halos gitin mo. Dito ba?
Let's go. Wala nang iwan? Sure ka? Lalalim pa ng butas. No. Ah. Ay, yung humps. Yung humps dito na super. Ayun na, nasa baba na tayo mga kaibigan. Laki ng kambing nyo. Ganda. Ano yun? Angla Nobian? Ayan. Angli Nobian? Parang ganun ating lahi niya. Wow. Bakit? Wala mo kahit ng mga kambing ah. Native. Ain't no mountain high enough. Dito? Siguro. Pero may nakalagay na sign kanina, public forest, not for sale, sa bandang taas pero. Bandang taas. Medyo siguro affordable. Taas kasi atong may ari. Okay. Yung hapsat. Wow! Yan ang jeep. Yan ang jeep. Yung kala mo, ang liit lang ng hams pag nakita mo na ang taas laki. Pwede namin pumalit sa Mount Everest. Sabi ng papalit sa Mount Everest. Pag gabi ko, wala na. Wala na. Ganda rin, tumodong to. Hindi nga lang po kaya. Wow! Daming gamo-gamo. Oh, yeah. Mataas na sa traffic pag Magamo-gamo, umaano sa kan. Hindi nakasala sa ano ko eh. Asa Baguio ano? Hi, good afternoon po, Afternoon sir. po. Bumalik check po. Sige po. Driver's license naman. Ano? Bakit? Ano yung kalaban? Dito yung andyan yung kakampi natin.
Ito na yung kalaban natin, boss. Bakit? Uy, ano yun? RG? Bro, sabi sa'yo? Ganda ng sunset, oh. Wow. Tatalo ka. Makapag-ipon ka ba? Makapag-ipon pa ikaw? Let's go! Traffic. Wala pa rin? Pero ako kung wala yung ganito, yung pagbo. Ah. Bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo, bilisan nyo. Thank you, thank you. Thank you po. Eh. Wow, MG. MG, MG.